Good morning, good morning. Good morning sa American, of course, good evening sa Pilipinas. Welcome to Real Talk Discussion that Matters. Please share, please like, please cascade before ako magsasalita. Breakfast muna. Please share, please like, please cascade po. Wala pa tayong nakikita. Alam naman natin na lahat na binusalan ang page natin. So, please share po. Please share sa lahat ng pages ng DDS at BBM pages po. Wala pa ako. Mag-comment kayo, mag-like, mag-cascade sa lahat ng pages para ma-share natin. Importante po itong na-research natin. Hindi po ito galing sa Google or hindi po ito galing lang sa mga YouTube katulad ng iba or sa mga Google. Hindi po. Hello, Miss Hannah Muhammad. Please share, please like, please cascade po para po malaman ng iba. Okay. Share, like, and cascade sa mga pages ng DDS at BBM. Sandali ha. Okay. Hello from Canada. Hello. Please share, please like. Tatlo pa lang na taong nakikita ko. So magsimula ako at least darating na magiging 20 or so. Kasi walang hello Michael Asoy Aba, Zibrilio from Rojas City, Capiz Rachel Sofo from Canada, Bimaj, please share, please like, please cascade. Sandali ha. So maraming nagme-message sa akin, hindi live na ko. Live now. Maraming nagme-message sa akin na hindi nakikita ang live ko. Parang walang notification na dumating at kung hindi hahanapin, hindi makikita. Ano ang agency na parati kong tinitira ngayon? Ang DOH. So, kilala ko ang mga IT operator sa Malacanang, sa PCOO. I didn't say na kayo, but wala akong tinitira ngayon na tatawagan ko kayo pagkatapos dito. I mean, this is nothing personal, pero pagbubusalan niyo ako, kasi ayaw nyo na malaman ang katotohanan, iba na yun. Okay? So, Bay Sahad, kumusta? Kumusta Sahad? Kumusta mga taga-PCOO? Kumusta kayo dyan? Okay? Kasi, ang page ko ay parang hindi lalabas kung okay. So basically, yung diniscuss natin, when was that? Last Saturday, regarding the disseminated intravascular coagulopathy. Na-discuss na siya sa mga media, lumalabas na siya dahan-dahan sa mga group chat sa mga medical doctors. Pero meron na naman tayong na-discover na hello Mama Yen, hello Miss Mary Ann Talaba. So please share, please like, please cascade kasi hindi lumalabas ito, binusalan ito at wala akong masabi sa nagbusal ito. May you die in peace. Ganun na lang, good luck. May you die in peace. Mamamatay kayo at mamamatay kayo kasi tumutulong tayo, bubusalan pa tayo at alam ko kung sino kayo. Ibubulgar ko lahat-lahat ang mga kalokohan ninyo. Mamamatay talaga kayo. Sabihan ko kayo. But anyway, hold on, Charis Chato. Okay. So, ganito. There is a new, every day, there are a lot of, I would say, fascinating new discoveries. As time goes by, mayroong mga bagong study na lumalabas as the data is being gathered sa Amerika, sa Italy, sa France.
Kasi sa China, pinigilan talaga ng mga komunista na yan ang datos. Pero ngayon, lumalabas na ang katotohanan. So, ganito. I won't trust the Chinese Communist Party because of this. Pinahirapan nila ang gobyerno, pinahirapan nila ang buong mundo dahil sa pagtago nila, pagkontrol ng information. So, kung hindi nila kinontrol ang information, wala tayo sa sitwasyon na ang mga scientists naghihirap ngayon sa paghanap ng solusyon nito. So, kagaguhan talaga yung, I would say, kagaguhan ang Chinese Communist Party. Mga DDS na bulok, na pro-Chinese Communist Party, wag niyo akong i-follow. Go ahead, get out of my blog kasi nakakaano na kayo. Mga pro-komunista kayo, pero gumagamit kayo ng Facebook, gumagamit kayo ng mga Twitter, mga YouTube, na American ano yan, mga walang hiya talaga kayo. Hello, Miss Charis to. So, ganito, na high blood ako, umagang-umaga, na high blood ako sa mga kabuang ninyo. So, ganito, silent hypoxia or silent pneumonia. Ganito. So, nag-evolve masyado ang research. I wanna explain it in a layman's parlance, in a very layman's terminology, para maintindihan ninyo. Nag-evolve masyado ang research, clinical research study on the COVID. Kasi, di ba, disseminated intravascular coagulopathy, 71% of the cases sa COVID patient na nakikita somewhere like sa lahat-lahat ng mga bansa. Pero ngayon, ito na naman ang bago. I would say not really bago, but with the absence of large-scale study, may konting study at merong anecdotal observation ang mga ER doctors and even ang mga infectious diseases na physician sa buong mundo. So, nag-antay pa ako ng malaking study pero wala pa. But this made sense. And you need to listen kasi mapiprevent ninyo na kayo ay ma-intubate kung magkaroon kayo nito at kahit hindi kayo matest, kailangan na talasan ang pag-iisip at in this humble advice, susundin ninyo at makatulong. Ano yung silent hypoxia? Ano ang hypoxia? Hypoxia is loss of oxygen in the blood. The red blood cell carries the oxygen ions and in the blood, and then the oxygen is doon ang nutrients na magsusupply sa mga cells and tissues, right? The problem dito sa COVID-19, sa lungs alone, may tinatawag na silent hypoxia. Ano nga ang hypoxia? Loss of oxygen in the blood. Okay? So, loss of oxygen, walang nutrients, walang sustansya na makarry sa dugo mo, thereby, mamamatay yung cells ng tao, thereby, mamamatay ang tao eventually. Pero this is the thing. Bakit ganyan ang nangyayari? A lot of cases na didetect sa mga ER doctors, especially sa New York, na patients went to the ER, nahulog lang, nagka-scapular or shoulder blade fracture, in-x-rayhan, correspondingly nakikita na merong COVID pneumonia. Ano ang COVID pneumonia? Bilateral, bilobar pneumonia, diffuse, prevalent in all lobes. Kasi ang bacterial pneumonia, isang lobe lang yan, lower lobe lang yan, ganun. Ito, prevalent lahat. So, anong pneumonia? Pneumonia is a lung infection, which merong fluid sa alveolar sacs, merong mga pus. So, there is an inflammatory process. So, and hindi lang yan, may mga pasyente na naatake daw, pero nung in-x-rayhan, may may COVID pneumonia. So, marami ding nagpunta sa ER na hindi related sa COVID na na-x-rayhan kasi nga yung isa na-stab siya sa likod, pagkita sa x-ray, tiningnan ang lungs kung hindi ba na-punctured ang lungs, hindi na-punctured pero ang nakita nila is COVID pneumonia. So, nagpunta doon not because of COVID, asymptomatic, walang symptoma, hindi naghihingalo, hindi nag-breathing problem, walang fever, walang cough. Yet, they found out they are normal individual, normal people, accidental lang ang pag-discovered na merong COVID pneumonia. So, what does it mean? There is already a silent pneumonia happening sa mga tao na
yung na-test or yung na-expose, hindi lang alam. So, ano ito? Bakit nangyayari ito? Na basically, kung ang tao ay magka-pneumonia, there is a symptomatology of chest discomfort, chest pain, cough, productive or non-productive cough, difficulty of breathing. But initially sa COVID na naging positive, asymptomatic, there is no signs of breathing problem, respiratory distress, yet they found out using a pulse oximeter, they found out that the oxygen level in the blood desaturate as low as 70%, as low as 65%, as low as 50%. Yet there is no symptoms of problema sa paghihinga. Bakit? Anong nangyari? Kasi usually, at sea level at normal level, the pulse, the saturation rate sa oxygen natin, tingnan natin dito, is usually 94 to 100%. When I used to work at the ICU, 88% ang passing namin before namin lagyan ng supplemental oxygen via nasal cannula, kung mag-training kami, or kung i-connect namin sa oxygen tank ang pasyente. Pero, ang nangyari sa COVID, walang respiratory symptoms, mababa, nag-desaturate masyado ang oxygen level niya. Anong nangyari? Kasi, it comes clear kasi the COVID attacks the lung cell wherein it secretes surfactant, the pulmonary surfactant. Ano yung pulmonary surfactant? Ito yung lipoprotein, lipids and lipoprotein na making the lungs decrease the tension. Ito yung promoting elasticity of the lungs. Ito yung promoting na diffusion or air-blood perfusion. So when the surfactant is low, the lungs will collapse. The lungs will be very stiff. It attacks the cells that promotes the surfactant. So it made sense. So ang alveolar cells niya, kinakain niya yung nagpo-produce ng surfactant. So initially kinakain niya ang pasyente na kapag hinga kasi hindi yan sabay-sabay eh. So humihinga pa, the carbon dioxide, there is still exchange of carbon dioxide on some areas in the lungs. Pero ang problema nito is gradual process, insidious gradual process. Ang pasyente naglalakad, walang simptoma, hindi inuubo. Pero kung iniksihan mo, diffuse pneumonia na, diffuse opacity na, COVID pneumonia na siya, pero wala siyang simptoma. Ito yung nakakatakot. Kasi, it plummets so fast. Hindi na ma-detect sa tao kasi ang tao, to compensate for a problem of oxygenation, the person will try to breathe fast and deep. Deep breathing and then fast. Parang ina-asthma, parang ganon. So, trying to compensate for an oxygen, but kung hindi pa severe na kaso, hindi pa siya mag-respiratory distress. But mind you, pag tingnan, desaturated na masyado. Tingnan ko sa akin na. Mamaya, desaturated na masyado. Bakit sinasabi ko na kailangan sa mga na-test or suspected or exposed pa lang, kasi hindi massive ang testing ngayon kasi mahal, kailangan na natin ito. Bakit? Kasi, remember, Boris Johnson, the Prime Minister of UK, asymptomatic siya initially. Wala siyang simptoma, hindi inuubo, hindi siya nagka-shortness of breath, but when they check using the pulse oximeter, nakita nila na ang saturation rate is 70%, meaning the oxygen in the blood is only 70%, yet it doesn't manifest symptoms. Bakit? Kasi hindi sabay na kinakain lahat ng part of the lungs. Parang nag-start muna sa upper lobe, middle lobe, tapos lower lobe, hanggang naging diffuse. So, ang pasyente, there is no problem of exchange of carbon dioxide and oxygen right then and there.
part lang sa lungs. So the patient try to compensate. There is the carbon dioxide is not being trapped yet completely kasi hindi siya sabay-sabay na lahat ng lung. Kunwari nag-start siya sa anterior left lobe. So hanggang nagkalat siya. So that means ang simptoma lumalabas on the later stage diretso. Pero kung ang tao ay alam ang gagawin, kunyari ako, nagkaroon na ng 70% na ang saturation rate ko. Wala akong simptoma. Kung meron ka nito, alam mo na yan ang mangyayari sa iyo eventually. Kasi yan ang nangyayari sa mga pasyente. Silent ang pneumonia, walang manifestation, silent ang hypoxia, walking time bomb na ang tao, nagsasalita pa, kinagabihan, nahirapan ng magginhawa, doon pa pumunta sa ospital. Pagpunta, patay na. Kasi very gradual siya. Tapos, boom! Baba ka agad diretso, nawala ng paalam, nahirapan ng huminga kasi totally part na surface sa lungs ang kinakain. So with that being said, kung meron kayo nito, kahit hindi kayo na-test, I suggest lahat ng na-exposed, lahat ng subclinical group na simptoma, mild symptoms na muscle ache magsimula ng mga pangangati sa lalamunan, magsimula ng mga headache, magsimula ng mga mild dry cough. Kung hindi pa kayo na test, isolate kayo, magkaroon sana kayo ng pulse oximeter monitoring. Yun nga sinasabi ko, symptomatic management noon. Fever, how you manage fever? Give it paracetamol. Hydration. Mga lukewarm water with salt and luya, ganun, inom, hydrate. Tapos, pulse monitoring. Ito yung pulse monitoring. So, bakit mo malalaman ito? Kasi malalaman mo kung mag-below na siya sa normal level, below at 90. Usually, sa ICU, 88 ang passing namin pero doon pa namin lagyan ng oxygen supplementation. Now, kung isang tao ay naglalakad pa, normal pa, pero pagtingin nito is nasa 70% na, katulad ni Boris Johnson, yung Prime Minister sa UK, he was asymptomatic. Yet, when they do this, positive siya, when they do this, 70%, 71, 69%, kaya inadmit siya sa ICU para maagapan kaagad. So, it is more of a preventive mode. Kung meron kayo nito, kahit normal ka, nagsasalita ka, positive ka, or asymptomatic ka, or exposed ka, pero yung desaturation rate mo is nasa below 90 na, 88 na, hindi ka pa na x-ray, hindi ka pa na test, suspect, presume that you have the COVID pneumonia because it is very, very unusual to have a normal breathing, normal, no respiratory distress, yet your saturation rate is very low. Imposible yan. Kasi in a normal case, COPD, restrictive lung disease, or any condition for that matter, there should be a respiratory distress sign. There should be a shortness of breath. There should be a chest discomfort. And when we check it, 85, 88 yung pulse saturation niya. So, lagyan namin ng oxygen supplementation. Pero dito, iba sa COVID na ito. Very silent ang pneumonia, naglalakad pa ang tao, wala siyang simptoma, pero kung i-check ang pulse oximeter, nasa 70 na. And then wala lang, tawa-tawa lang, hanggang mag-severe shortness of breath, nag-kick in na ang bacteria from opportunistic infection na bacterial pneumonia, kasi viral ito. Pag mag-low ang immunity mo, mag-atang na yan, mag-kick in ang bacterial pneumonia, doon na yan lalala, tapos mag-acute respiratory distress syndrome na ang pasyente, mag-hyperventilate na, nahirapan na niyang huminga hanggang kailangan ng dalhin sa ospital. Note that if we are asymptomatic, we don't go to the hospital. Kung positive ka man, tawa-tawa ka lang, wala kang fever, wala kang dry cough, wala kang shortness of breath, there is no need for you to go to the hospital because dapat isolate ka lang sa bahay, right? Magpunta na sa ospital kung critical, serious case na. Ano nang nangyari? Nahirapan ka ng maghinga, magka-ARDS ka na. So when that happened, malala na masyado. Pero kung alam mo na, normal ako, pero bakit ang pulse oximeter reading ko, bakit ang saturation rate ko sa oxygen? Kasi this will detect
this will detect the level of your oxygen in the blood. So, if this is above 90, usually 94 to 100 man ang normal. Sa akin 98. Kita niyo? Dili ha, bali man ay kayasa. Saan man eh? Bali, ya. Sa 98 ha. So, ang pulse, ang pulse, 98 siya. So, pulse 91. So, basically, kung meron ka nito, normal ka, exposed ka, hindi ka na test, kasi nag-antay ka pa na matest ka, hindi ka na x-ray, normal ka nagsasalita, pero ang saturation rate mo ay mababa within the range below 90, kunyari 85, 80, or 70 ka, pero normal ka. Call your doctor right away, inform your doctor na, kasi hindi ito prescription eh. Inform your doctor, tell your doctor, hey, my oxygen level is very low. I am exposed, I have no symptoms, hindi pa ako na-test. Lalo na sa na-test na naging positive na asymptomatic, please monitor their oxygen level every 30 minutes. Do that. Kahit hindi pa lumabat ang result ng test. Kung ang saturation rate ng pasyente ay below 88, 85, 70, normal lang siya, please suspect that the patient already has a COVID pneumonia. Ano ang dapat gawin? Tawagan ang doktor, inform the doctor about it, magpa-x-ray kung dalhin kayo sa ospital or ipa-x-ray kayo doon sa doktor. Kasi kung antayin mo pa ang resulta ng massive testing na sabi 30 minutes dito, 1 hour, 30 minutes lang, at saka with the absence of testing kit sa Pilipinas, kahit nagmamas testing, hindi pa lahat magkaroon ng mass testing eh. Ipa-x-ray nyo na kung ganito, kung below 88 ang pulse saturation ng pasyente. Suspect that the patient has COVID pneumonia. Kasi sa x-ray makikita na yan, diffuse ang pneumonia pero normal ang tao. Then you can do your strategy of intervention. Kasi medical doctor na issue yan eh. What medicine you give, I won't mention. You do your job. I mean, based on the empiric treatment na alam ninyo and based on your schools of thoughts, kasi I cannot put in my perspective on that kasi hindi ko yan field. Trabaho ninyo yan. But you know how to manage that well. I know that. I trust the wisdom of the medical doctor. So, kung meron ng tinatawag na COVID pneumonia, unahan nyo na, kahit wala pa ang test, ipa-x-ray nyo na based sa findings nito. Kasi mahirapan tayo na mag-antay ng test result. Marami nga iba na mamatay, wala pang ng test result. So kung meron kayong aparato na katulad nito, Rural Health Units, Governor Gwen Garcia, Mayor Edgardo Labella, with the absence of the mass testing, gamitin natin muna ito because this will signify that the patient may have COVID pneumonia if the pulse oximeter reading or the saturation rate is below the normal, which is usually 94 to 100. Pero sa ICU, ang namin evidence-based is 88. Kung merong 75, 70, 80, normal lang nagsasalita. Silent pneumonia na yon. Ipa-x-ray nyo, makikita nyo sa x-ray, hala, grabe na pala ang COVID pneumonia. Pero bakit wala siyang symptoma? Because of the reason na sinasabi ko. Dahil, what you call this one, it start very slow, gradually, insidiously, and diretso siya, grabe na. So, madidetect nyo early. Early detection is the best. In any event, medical event, may it cancer, may it any infection or so, early detection save life. So, kung wala pa tayong ipatest yun na, pero kung mag-antay pa ng testing, ipa-x-ray nyo na based on the initial findings dito. It saves life. Sa New York, sa France, sa Italy, wala akong nakitang study sa China, even dito lahat sa mga Amerika. So, pandemic ito. DOH, be flexible because if you really assert on the empiric, rigid interpretation of the standard, in a normal given time of day or a situation, applicable yan. But have flexibility. Do not rigidly impose those measures in an extraordinary event like a pandemic. Kailangan pa ba ng isang paanohin kayo na
this could help. Nalalaman nyo yan, naaano nyo yan. I trust your wisdom. Mas magagaling kayo kaysa sa atin. Ang sa akin lang, hello Miss Joy Sitoy. Ang sa akin lang is, gawin natin, ano ito eh, you have to think forward. You have to think 2 steps ahead. Sa gera, ganun yan, even in medicine. So use your deducement, differential diagnosis, intervention, wala pa kasi empiric treatment na magdi-deviate ka. Free for all ito. So ano sa tingin mo ang based on the studies na nakita ko, this made sense. Kailangan mo pa na i-test, tapos matagal pa ang testing, inandito naman na makadetect naman siya ng COVID pneumonia based sa description na sinasabi natin at nakikita sa research, ipa-x-ray nyo na, makikita nyo na yan, do your intervention. Diba? It made sense. So, ang sa akin lang is, hindi ako nagpo-promote ng brand nito ha. Wala akong alam kung saan ito bilhin. Sa Pilipinas. Kami dito, isa-isa kami dito sa bahay kasi January pa, nag-ready na ako ng mga ganito lahat. So, pulse oximeter. Routine ito na vital signs. Isali ito sa vital signs. Blood pressure, pulse rate, pulse rate, respiratory rate, and ito oxygen level. Kung mag-antay ka pa ng testing at presumed case ka pa, suspected case ka pa, wala ka pang testing, meron na palang silent pneumonia dyan na nangyayari, nagsasalita ka lang, mabuti, wala kang ubo, wala kang sipon, wala lahat. Tapos wala kang ginawa kasi nag-antay ka lang na matest ka, ay darating na mamatay ka kung wala kang alam. Pero kung meron ka nito, normal lang na wala kang fever, walang dry cough, walang shortness of breath, but nag-desaturate ka na ng masyado below the normal saturation level of the oxygen, call your doctor. Inform them right away. Do not go to your doctor right away. Inform them this is what happened. Suggest to your doctor, open-minded ang mga doktor dyan eh. Suggest to your doctor na kahit hindi ka pa na-test, pwedeng pakunan ako ng x-ray. Dadalhin ka, magpunta ka sa lab. Kasi ang x-ray result is within a day or less or so. Makikita dyan kasi ilang kaso na dito sa Amerika. Na-fall lang ang pasyente, na-stab, nagka-fracture, na x-ray, ang tiningnan dapat sa fracture is the bone, ang scapular fracture, pero nakita correspondingly sa x-ray, COVID pneumonia without any symptoms at all. So, that being said, makatulong ito, have pulse oximeter, even without being exposed yet or without being infected yet, this will help. Kasi with the absence of rapid mass testing, kailangan mo nang mag-innovate na mayroon kang skillful na assessment na will point to that passively. Kasi early detection will give you a good prognosis. Early preventive measures. Ito. Kung wala pa yung testing, kasi mas mura ito kaysa test kit eh. Magkano lang to? Noon sa Amazon, ano lang to? $6, $12. I don't know ngayon, nagmahal na yan. So, mga ospital, mga clinics, meron yan. Dapat every 30 minutes you check. People who are having subclinical symptoms, yung mga minor headaches, minor coughing, ganun. On top of hydration, on top of being isolated, you have to monitor your pulse oximeter level. Every 30 minutes, kung magbaba siya ng 88, inform the doctor. Nagbaba siya ng 88, ask your doctor kung matest ka kaagad. Kung hindi ka matest, recommend to your doctor, Doc, can I have an x-ray? Para makita kung meron ka ng COVID pneumonia. From there, they can do the intervention, medical intervention. Field nila yan. Ayaw kong magsalita about antibiotic or gamot kasi hindi ko yan field. So, yes, pulse oximeter. Nandyan yan, o mga mercury drug, mga Rose Pharmacy ha, mga Watson ha, baka maubos yung kaan dahil binudcast ko dito. I mean, bigyan ako ng rebates ha. I mean, I don't wanna promote any brand. It's a pulse oximeter. You can order online kung meron pa, kung wala sa mga butika-butika. This is very useful kasi nga hindi ka aabutan sa mga test, hindi ka aabutan sa ito na lang muna, especially if meron ng COVID pneumonia symptoms, isolate ka na,
You inform your medical provider. And then, kahit mga headache, kasi late stage na yung usually yung shortness of breath eh. Yung mga dry cough, especially kung mag-fever ka na, suspect. Tapos kung ang pulse oximeter mo is normal ka, nakapagsalita ka, pero below 80 na, suspect na may COVID pneumonia ka na. Sabihin mo ng doktor, Dok, i-test ako. Sabi ng doktor, no, wala tayong PCR test kasi kulang ganito. Suggest, please, can you get a chest x-ray for me? A lung x-ray para makita. On a day, ma-release yan, makita yan, COVID pneumonia, pak! They can always do something. So, at your end, I don't want to put in my perspective what medical intervention will the doctor will give. Kasi nga, hindi tayo medical doctor, physiotherapist tayo. So, at your end, ano ang gagawin mo? Kung nag-fever ka, inom ka lang ng paracetamol. Naturally, mag-hydration ka. Water therapy. Heat is a natural vasodilator. Ano yung vasodilator? Yun bang kung ang buho ba, narrow ba, it will open ba, ganan. It will open. So, it is a combination of restrictive lung disease and obstructive lung disease. Kasi nga, the alveolar sacs are in the exchange of fluids of oxygen and of air, oxygen and carbon dioxide takes place. Pag may pneumonia is infection of the lung wherein there's inflammatory process sa alveolar sac. Tapos may pus na. So, makongested ang lungs. On top of makongested, wala na siyang pulmonary surfactant kasi kinakain ang alveolar cells ng lungs, kinakain ng COVID na virus na ito. So, walang grabe ang pulmonary tension. Very stiff ang lungs, hindi siya elastic. Napupuno pa siya ng fluid, obstructive siya, there is a cytokine storm, there's cytokine explosion, nahirapang huminga ang tao on top of yung ciliated na cells dito sa trachea, sa bronchus niya, yung taga-silhig ng phlegm, kaya nga dry cough, ay namamatay kasi kinakain din ng COVID. So, on top of that, there is disseminated intravascular coagulopathy. Naglapot ang dugo. Meron pang massive blood clots all over. Pag ang blood clot, nagpunta sa brain, stroke ang resulta. Pag nagpunta sa heart, cardiac arrest ang resulta. Pag nagpunta sa kidney, kidney failure ang resulta. So, with that combination of symptomatology na on top of being a viral pneumonia, para siyang altitude sickness disease, tapos meron pang disseminated intravascular coagulopathy, ito, while hindi pa grabe, malalaman nito na meron ka ng silent hypoxia. Ano yung hypoxia? Loss of oxygen in the blood. Normal ka pa nagsasalita, ang pulse oximeter reading mo, ang saturation mo is mababa. That speaks something. Kasi sa normal na tao, hindi bababa na ganyan. So, again and again, call your doctor, ask a test. Kung walang testing, ask, pwede akong ipa-x-ray para makikita, mag-coincide, bakit mababa ang pulse oximeter reading mo, desaturated ka, normal ka pa. Walang rason, not unless nagka-COVID ka with what I explained before. Right?